Bitaw ng mahinahon ako pa'y lulubayan ang ating mga kahapon na hindi na kayang ayusin ang lambing. Mga pangako ba'y sapat na upang muli tayong ipagtagpo ng hinarap? Siguro ngay wala nang natira sa mga sinulat mo na para sa akin. Alam kong luha ang bumubura, ngunit hayaan mo na lang. Walang saysay ang panalangin ko, kundi ako ang hahanapin mo. Kahit sigaw pa ang pagsamo ko sa iyo, ba't di mo madama ito? Ba't ba